Ellen, itaas mo nga yung paa mo nang makapagwalis ako ng maayos. Sa halip na tulungan mo kasi ako. Nakatitig ka na naman dyan sa cellphone mo. Si ate naman eh. Sinusundan na naman ako ng walis mo eh. Nananahimik ako sa kwarto, pinalabas mo ko. Pumunta ako sa kusina. Nung nasa kusina ako, pinalipat mo naman ako dito sa sala. Ngayon namang nasa sala ako, pinapaalis mo na naman ako. Hindi kita pinapaalis, kamahalan. Ang sabi ko, itaas mo yung mga paa mo sandali at nang mawalis ko ng maayos yung ilalim ng upuan mo. Saig pa nitong mahal na Reyna. Ganon din yun. Hoy, Ellen! Dapat nga magpasalamat ka at may naglilinis nitong bahay. Ano, kung nag-iisa ka dito, baka nga mas malinis pa yung kalsada kaysa sa sahig natin eh. Hindi naman kasi kailangan walisin niyang alikabok. Alikabok lang yan, ate. Nililipad naman ng hangin yan. Nagpapakapagod ka pa kasi. Anong klaseng pag-iisip yan, Ellen? Huwag nang magwalis dahil lilipa rin naman ng alikabok. Apakatamad mo talaga. Umalis-alis ka nga sa harapan ko. Naku, baka mahambalos kita nitong walis eh. Bakit ba kasi ang sipag-sipag mong maglinis, ate? Kakalinis mo lang noong isang araw, naglilinis ka na naman. Nakakahiya kasi kapag may bisita. Napakadumi nitong bahay. Baka sabihin kababae nating tao ang burara natin. Dalawa pa naman tayong babae dito. Ayun naman pala. May bisita ka kasi. Teka nga, may bisita ka, ate? May dadalaw ba sa'yo ngayon? Bakit ganyan ka magtanong? Di ba ako pwedeng tumanggap na bisita? Depende. Sino ba yung bisita? Kapag si Badong, di bali na. Bisita yun. Hindi bisita. Uy, huwag ka nga ganyan, Ellen. Wala ka nang ginawa kung hindi pag-initan yung boyfriend ko. Hindi ka naman inaano nun ah. Ate naman kasi. Ay, hindi mo talaga napapansin kung ano yung meron kay Badong? Ikaw lang ang may problema kay Badong. Bait-bait nung tao eh. Sa bagay, may problema ka naman sa lahat na naging boyfriend ko eh. Hindi mo nga kasi ako naiintindihan, ate. Iba si Badong. Kakaiba siya. Bakit mo ba hindi nakikita, ate? Tao po! Tao po! Mirna! Nandito na ako! Tao po! Hoy, Ellen, pagbuksan mo nga si Badong. Hindi ko lang maiwan tong niluluto ko. Baka masunog. Ellen! Tingnan mo tong babaeng to. Hindi mo ba ako naririnig? Uy, sabi ko pagbuksan mo si Badong. Ido-double lock ko yung pinto at hindi ko bubuksan. Ano? Ano sabi mo? Sabi ko, bubuksan na. Hindi naman makapaghintay. Oh, kain pa. Sarap ng sinigang na bangus, ano? Sariwang-sariwa kasi yung isda. Ang laki ng bangus, ate. Ay, oo. Nireserba talaga sa akin yan ang suki ko sa palengke. Bago ko hiwain yan kanina, abay, kasing haba ng bisig ko. Maliit pa nga yan. Ito na naman po. May sinasabi ka, Ellen? Ha? Wala. Ikaw, nako, siguradong may sasabihin ka. Excited si ating marinig yan. Oo nga, totoo naman. Ano sasabihin mo, mahal? Alam nyo kasi, hindi nyo na itatanong. Sino nagtanong? Doon sa probinsya namin, yung pamilya namin doon. Pamilya ng mga mangingisda. Lolo ko, mangingisda yun. Isang beses, sumama ako sa kanya sa pagpalaot sa dagat. Oh, tapos? Unang sama ko pa lang yun, ha? Pag-agis ko ng lambat, nakahuli ako ng pagkalaki-laking lapu-lapu. Galing mo naman. Kung itong bangus na kinakain natin kasing haba ng bisig mo, yung lapu-lapu na nahuli ko, kasing haba ng tao. Talaga ba? Kasing haba ng bata, ganun? Kasing haba ng basketball player. Ate, pupunta muna ako kila Ani. Uwi ako bago maghapunan. Ikaw talaga, Ellen. Ang sabihin mo, tinatakasan mo lang paghuhugas ng plato. Hindi, ate. Tinatakasan ko yung isa dyan. Ha? Uy, ano sabi mo? Wala, ate. Sabi ko, aalis na po ako. Bye-bye. Ang tagal naman ni Ellen. Bago daw maghapunan, nakauwi na. Tapos na tayong maghapunan, wala pa rin. Eto na, oh. Natatanaw ko na. Ate, sorry, ginabi ako. Nagkahiyaan kasi kami nila Ani na magpunta sa mall.
Nag-text ka man lang sana. Parang walang naghihintay sa'yo ah. Sorry na ate. Naubusan ako ng load eh. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Nasa labas ka na, hindi mo man lang naisip na magpa-load. Sana nakimessage ka man lang sa mga kaibigan mo para masabihan mo ko. At nang hindi ako nag-aalala sa'yo dito. Huwag ka nang magalit sa kapatid mo, Mirna. Ako nga noon, kahit ginagabi, hindi naman nag-aalala si Mama. Wala pang telepono o cellphone noon ha. Ang mahalaga, nakauwi ng maayos ang kapatid mo. Pasalamat ka, Ellen, nandito si Badong. Yan, kinakampihan ka. Paki ko naman sa pinagsasasabi ng boyfriend mo. Oh, busy ka na naman dyan sa phone mo. Ang kulit kasi nitong si Ani ate. Kilig na kilig pa din. Bakit? Kasi kanina, abang nasa mall kami, nakita namin si Joshua Garcia. May mall show. Nanood kami. Ay, ate, ang gwapo pala nun sa personal. Alam niyo ba kung sino yung sanggang dikit ko dati? Kakalose ba? Best friend, ganun. Sino mahal? Si Coco Martin lang naman. Alam mo yan si Coco Martin? Matalik na kaibigan ko talaga yan. Yun nga lang, biglang nag-showbiz. Kaya sumikat. Kita nyo naman. Kaya ako na yung tumistansya. Ayoko ng showbiz na yan. Baka masali pa ako sa mga intriga. Alam nyo naman, ako talaga. Simpleng tao lang. Gusto ko yung tahimik na buhay lang. Ako din. Kaya matutulog na ako para tumahimik na ang mundo ko. Good night. Okay, good night Ellen. Paano Mirna? Uwi mo na ako. May kasama ka naman na. Nandiyan na si Ellen. Paglabas ko, i-double lock mo na itong pinto at gate nyo ha. Oh, sige, mag-ingat ka. Good morning Ellen! Uy, Badong! Ang aga natin ah. Good morning. Sandali ah. Pupuntahan ko lang si ate sa kusina. Oh, bakit ang aga-aga eh? Nakadamukos na naman yung mukha mo. Dito ba natulog yung si Badong ate? Aba hindi. Umuwi sa kanila, bakit? Ang aga-aga naman kasi. Siya ang huling taong nakita ko bago ako matulog. Tapos ngayong umaga, yung taong na naman yung nakita ko paggising ko. Nakakairita. Shh! Hinaan mo nga yung boses mo at baka marinig ka. Oo, nakaluto na ako. Mupo ka na dyan. Mag-agahan na tayo. Ang aga mo palang gumising Ellen. Ngayon lang. Bakit? Anong meron ngayon? Nag-a-apply kasi ako ng trabaho. May interview ako. Kailangang maaga para makaiwas sa traffic. Mahirap na malate. Naku, naranasan ko din yan. Alam nyo, may sikreto nga ako. Wala pa akong pinagsasabihan ha. Huwag mo naman sabihin. Sikreto naman pala eh. Ako, Badong. Ako. Gusto ko malaman. Alam mo ba dati, mahal? Nag-apply akong maging membro ng Justice League. Natanggap ka? Oo, pero sandali lang. Nagkainitan kasi kami ni Flash. Wala naman akong laban. Masyadong mabilis yung isang yun. Naku! Buti nga at umalis ka. Dami naman pwedeng pasukan na iba. Oh, Ellen. Tapos ka na? May pagkain pa sa plato mo ah. Busog na ako ate. Bibihis na ako para makaalis na. Iwan ko na muna kayo. Sarap ng halo-halo ano? Oo nga. Ang init kasi sa labas eh. Buti na i-order mo na ako bago pa ako dumating, no? Alam ko naman kasing 15 minutes lang ang break mo. Kaya sinigurado ko na pagdating mo, na-serve na yung halo-halo. Ang sarap. Pinong-pino yung yelo, no? Teka, saan ka nga galing? Nag-apply lang dyan sa kabilang building. Final interview. Oh, kumusta naman? Mukhang ayos naman. Ipapadala daw nila yung job offer this week. Kapag nagustuhan ko, tatanggapin ko na. Sana magustuhan mo para magkatabi tayo ng office, no? Ang saya-saya siguro, no? Oo nga. Sabay tayong papasok at uuwi ah. Correct. Tsaka sabay tayong kakain kapag break time. Matutuwa na si ate kasi hindi niya na ako bibigyan ng allowance. Correct. Speaking of ate, sila pa rin ba nung boyfriend niya? Ano nga pangalan nun? Si Badong. Oo, si Badong nga pala. Hindi mo pa din makalimutan si Badong, no? Paano ko naman makakalimutan, Ellen? Naaalala mo nung nahulog ako sa hagdan niyo? Ay, oo. Paano ko naman malilimutan yun? Kumain tayo doon ng manggang hilaw sa kwarto ko, tapos pababa ka. Hindi ko alam kung ano nangyari, pero
Nakarinig na lang ako ng malakas na kalabog. Pagsilip ko, nakahandusay ka na sa baba ng hagdanan. Ay nako, pero mas may nakakatawa pa doon, 'di ba? Nandun si Badong sa bahay niyo. Lumapit siya tapos nagtanong, anong nangyari? Tapos sumagot ka, ang sabi mo, nahulog ka sa hagdan. Tapos umupo siya dun sa tabi ko. Tinignan niya ako mata sa mata. Sabay sabing, alam mo ba, dati nahulog ako sa bangin. Bangin talaga, 'di ba? Kailangan talaga. Mas malalayo nangyari sa kanya. Oo nga, wala talagang pwedeng tumalo no? Kanina nga, nung malaman niya na mag-a-apply ako, may kwento din siya sa pag-a-apply. Talaga ba? Siguradong mas bongga na naman yung kanya, no? Ibang level ang kabonggahan. Itanong mo kung saan siya nag-apply dati. Itanong mo, dali, dali. Saan? Saan daw? Sa Justice League! Ay, natanggap daw pa siya! Oo, pero umalis daw siya kasi nga nagkainitan daw sila ni Flash. Sabihin mo, sa Avengers naman siya mag-apply. Mababait sila doon! Bagay siya doon. Oh, bakit ka namumutla? Nakakainis kasi yung tricycle, ate. Muntikan na ako masagasaan habang patuwid ako. Naku, butat hindi ka na paano. Sandali, ikukuha nga kita ng tubig. Buti ka nga, motor lang ang muntik makasagasa sa'yo. Alam mo ba kung anong muntik makasagasa sa akin dati? Pag sinabi ko bang hindi, titigil ka na? Oh, Ellen, uminom ka muna. Ano yung muntik na makasagasa sa'yo dati, mahal? Ganito kasi, tumira kasi kami malapit sa airport. Isang araw, nakatayo lang ako sa tapat ng basketball court. Biglang, muntik na lang ako masagasaan ng eroplano. Kala ko spaceship yung muntik makasagasa sa'yo. May sinasabi ka? Sorry, hindi ko narinig. Sabi ko, matutulog na ako. Bigla akong inantok. Sige, pahinga ka na. Good night. Dear love, ganyan lagi ang eksena namin ni Badong. May magkukwento, tapos magkukwento naman niyang si Badong. Yun nga lang, yung kwento niya mas bongga. Sa sobrang bongga, kwentong barbero na. Matatawa ako sa una pero mabilis itong napapalitan ng inis. Ang mas kinaiinisan ko, hindi makita ni ate ang problema sa boyfriend niyang saksakan ng hangin. Kasi ako, araw-araw kong napapansin. Parang palagi siyang may gustong patunayan. Lahat ng kwento niya tungkol sa sarili niya, kung gaano siya kagaling. Kahit sa mga simpleng usapan, kailangan siya ang bida. Minsan nga, nahihiya na ako para sa kanya. Nakakayamot na. Sana, magising na si ate ko sa mapait na katotohanan. Bago patuluyan lamunin ng kasinungalingan ang buong pagkatao niya. Hindi pa huli ang lahat para kumawala siya sa isang relasyong puno ng kayabangan, pagmamataas at walang katapusang kompetisyon.